Game na ha, game na. Play ka. Game.
Ano ang itsura? Umangit ko nga. Ay, bago-bago. Binyag. Oh, binyag na yung bola. Bago. Ganda pa ang bago.
Diretsa na picture si Julio sa papalo yung kanyang tatay. Gagaling ha? Boy, hindi bibigyan.
na picture. Yo, magandang start.
Alangan ng ano.